Magandang gabi Pilipinas, kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ng mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ngayon ng Miyerkules, June 21, 2023. Ako si Melea Moreno at magandang gabi sa iyo, Jico. Magandang gabi, partner Melea. At syempre, sa ating mga taga-subaybay worldwide, mahaba-habang kwentuhan na naman ito. Kaya tutok lang. Ako po, si Jigo Postolero. Bago po tayo magsimula sa kapapasok lamang na balita. Mariing itinanggi ni Atty. Ferdinand Topacio ang mga alegasyon na sangkot siya o sa umano'y panunuhol sa mga testigo laban sa kliyente niyang si Suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon kay Topacio, mismong abogado ni Jad Dera na si Atty. Ray Palad ang nagsabi na hindi totoo ang issue at sa katunayan ay tahimik din ang Department of Justice kaya hindi na dapat ito patulan. Narito ang ating politiko headlines ngayong gabi. Dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Erwin Tulfo at Willie Ong na mayagpag sa 2025 senatorial bet at Senate President Juan Miguel Zubiri, sinelyohan na ang final version ng Maharlika Bill. Cebu Pacific Airlines hindi nakawala sa pananabon ng mga senador dahil sa tila pagiging manhid nito sa gabundok na reklamo ng mga pasahero. Para naman sa ating Politi-Who of the Day, daho kaya itong senador ang binulga ng isang artikulo dahil puro oo ang isinagot sa mga tanong ng reporter habang nagnasa kasarapan daw ng siesta. At sa ating naman politiko snitch, Navotas City Representative Toby Tiangco, lagot na naman kay Mrs. #Pink Tupperware ni Commander muling nabitbit sa work. Sa detalye ng ating mga balita, pumatok sa pulso ng mga botanteng Pilipino sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Dr. Willie Ong at ACT-CIS Representative Erwin Tulfo para sa 2025 senatorial elections. Lumabas sa 2023 second quarter survey ng Publicus Asia Incorporated na nanguna si Duterte ng 51% na boto. Habang pangalawa at pangatlo sina Ong at Tulfo na kapwa nakakuha ng 44%. Kabilang din sa mga frontrunners ang mga kasalukuyang senador na sina Bongo at Amy Marcos. Ilan sa mga personalidad na kasama sa Magic 12 sina dating Manila Mayor Isko Moreno, dating Senate President Tito Soto, dating Vice President Leni Robredo, Attorney Harry Roque, dating Senador Kiko Pangilinan, Senator Bato de la Rosa, dating Senador Ping Lacson at Defense Secretary Gibo Teodoro. Isinagawa ang survey noong June 7 hanggang 12 kung saan umabot dito ang 1,500 adult Filipino respondents. Pirmado na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang enrolled o final na version ng panukalang Maharlika Investment Fund. Ito'y matapos ipinadala ang kopya ng MIF Bill sa Estados Unidos kung saan naka-working visit si Zubiri sa Philippine Embassy sa Washington, D.C. Matapos ito, dadalhin muna kay House Speaker Martin Romualdez ang panukala bago dalhin sa lamesa ng Pangulo sa Malacanang. Isang Maharlika Investment Fund sa mga priority bills ng Marcos administration. Umarangkada ngayong araw ang Senate hearing kaugnay sa kaliwat kanang reklamo ng mga pasahero ng Cebu Pacific kaugnay sa kanilang serbisyo. Dito ay sinabo ng mga senador ang airline company at nasabihan pang manhid sa hinaing ng kanilang pasahero. Sa buong detalye, kukwento sa atin ni Raymond Tinaza. Nagsagawa ngayong araw ng pagdinig ang Senate Committee on Tourism kaugnay sa sangkaterbang reklamo laban sa mga airline carriers, partikular sa Cebu Pacific. Kabilang sa mga reklamong ito ang overbooking, canceled at delayed flights na nagdudulot ng labis na perwisyo sa mga pasahero. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Senator Nancy Binay, chairperson ng komite, gastos tayo ng gastos sa promosyon ng ating bansa.
Pero sangkaterba pala ang problema sa ating mga airports at airlines. Binigyan din ng senador na hindi pwedeng pasahero ng lagi ang patuloy na nag-adjust at hindi dapat maging manhid sa mga reklamo ang mga airline carriers. When we hear travelers and tourists inconvenienced by a string of unfortunate events on multiple fronts, from flight delays, cancellations, offloading, overbooking to glitches. Baka yung inaasahan nating repeat tourist, baka di na bumalik at markahan ng bad review ang Pilipinas dahil sa di magandang experience nila. Ang goal natin sa hearing na ito is to find out bakit ganito palagi ang sitwasyon. We need to identify the problems and we need to craft doable and strategic solutions and implement them as soon as possible. Hindi pwedeng pasahero na lang lagi ang patuloy na mag-a-adjust. Bakit ang dating ay parang manhid na sa reklamo at dinaranas ng mga pasahero? Our people deserve better. Umaasa po tayong lahat na matapos nating himayin ang mga problemang ilalatag dito, naway magkaroon ng mga konkretong solusyon at maging daan ang investigasyong ito upang maitaguyod natin ang kapakanan ng ating mga pasahero. Sana sa paglalagom ng hearing na ito, marinig natin ang assurance mula sa airline companies na seryoso nilang tutugunan ang mga problema at garantiya na magkakaroon ng magandang resulta at improvement sa mga serbisyo nila. Sa panig naman ni Senator Risa Hontiveros, ang sabi sa isang post online, kapag nagsimula na ang mamigay ng ensaymada, bottled water at paklan sa airport, kabahan ka na dahil confirmed delayed ang flight mo. Ngayon, maaari daw tawanan lang ito. Pero sa mga nakaranas nito sa kanilang mga holiday at filed leave, sangkaterbang abala, horror stories at bangungot ang kasabay ng mga pagkaing iyan. Dahil daw sa sunod-sunod na aberya na sumasakto pa sa mga long weekend, imbes na ma-relax at makapag-enjoy ng bakasyon, ay stress pala ang aabutin na. Tourist destination ang bansa kung puro stress at aberya ang pwedeng sumalubong pati sa mga turista. Umaasa po ako na sa pagdinig na ito, hindi lang airlines ang dapat managot. The regulators, Civil Aeronautics Board, and the Department of Transportation, the agencies mandated to supervise, control, and regulate these air carriers should also be held accountable. Kasama ng chair at ng aming mga kasama, hindi rin ako papayag na isama sa kultura natin ang canceled, rescheduled at delayed flights. Marami pong salamat, Madam Chair. Thank you, Senator Risa. I would like to call on Senator Bato de la Rosa. Sinabi naman ni Senator Bongo ang mga itong aberya sa paliparan ay nakakasama sa kalusugan ng mga pasahero, lalo sa mga bata, mga tanda at PWDs. Nagpapahirap din daw sa mga OFWs ang mga delayed o kaya canceled flights dahil maaring mawalan sila ng trabaho o kaya employment sa abroad dahil sa mga aberyang ito sa kanilang paglipad. Man po yung iba puyat na meron din po pagkakataon na matagal ang taxiing, walang aircon sa loob ng aeroplano at init pa yung pasahero. Hindi naman siguro lahat, no? But such inconvenience is also detrimental to the health of passengers, especially children, elderly, and PWDs. The situation is also difficult for our OFWs who are working tirelessly abroad to support their families. Delayed or canceled flights may jeopardize their employment and livelihood. Karamihan po dyan nagko-connecting flight, hindi naman po the same airline. So, ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Sa iba pang balita, hindi naman dapat pang magtawag ng pulong ang mga senador para lamang paalalahanan ng bawat isa kaugnay sa kanilang decorum o wastong pag-uugali at kilos sa mataas na kapulungan. Sinabi ni Senator Sani Angara na napakalaki na lamang ang usapin ng decorum sa Senado. Ayon sa senador, ang ingay sa session hall ay kadalasan dahil umano sa maraming bisita ng bawat mambabatas at hindi maiwasang pakihaharapan o kausapin ng mga ito sa gallery ng session hall. Hindi umano ito nangangahulugang may pagkukulang ang kanilang liderato at ani ay sadyang mabait na leader lamang si Senate President Juan Miguel Zubiri. Aniya behave
ang mga miyembro ng Senado at may tuturi pang matured ang mga ito. Kahit umano mainit ang mga debate at talakayan ng mga senador, sa plenaryo ay maayos at nag-uusap-usap pa rin ang mga ito. Isinasapinala ng Department of Budget and Management ang mga detalye sa panukalang 5.768 trillion pesos na 2024 national budget. Ayon kay DBM Secretary Amena Pangandaman, ipipresenta na ang 2024 General Appropriations Bill sa gabinete bukas para sa kanilang final approval. Kahapon, ipinresenta ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at pinatitiyak nitong consistent ang pinaroyedad ngayong 2023 at sa Philippine Development Plan. Target namang isumite ito sa Kongreso, isang linggo matapos ang ikalawang sona ng Pangulo o sa darating na Agosto. Ang 2024 national budget ay mas mataas ng 9.5% kumpara sa 5.268 trillion pesos ng 2023 national budget. Handa ang Police Security and Protection Group ng Philippine National Police sa pagdagsa ng mga politiko, lalo na ang mga opisyal ng barangay na hihingi ng police escort ngayong papalapit na ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay PSPG Director Brigadier General Antonio Yara, binigyan na nila ng bantay ang 2 barangay officials mula Batangas at Pangasinan dahil sa natatanggap na banta sa buhay ng mga ito. Habang mayroong isa pang opisyal ng Laguna ang isinasailalim sa threat assessment. Paliwanag ni Yara, dadaan sa matinding validation process ang bawat aplikante at hanggang 2 police escort lamang ang pagbibigyan nila kada politiko. Maliban na lamang kung ipapadagdag ito ng Pangulo na hanggang 6 na police escorts. Sa ngayon, nasa 158 na politiko mula sa local chief executives hanggang senador ang binabantayan ng 257 na tauhan ng PSPG. Matapos ang mahabang paghihintay ay nakarating na sa bansa ang COVID-19 bivalent vaccine na magbibigay proteksyon laban sa Omicron subvariant. Kaugnay nito ay nasinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos ang rollout ng bakuna ngayong araw sa Philippine Heart Center. Para sa ulat, nagbabalita si Aileen Paliping. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglulunsad ng 3rd dose ng booster shot laban sa COVID-19 gamit ang bivalent vaccine sa Philippine Heart Center sa Quezon City. Unang nakatanggap ng bivalent vaccine ang may 2,500 health workers ng Philippine Heart Center mula sa 370,000 doses na donasyon mula sa bansang Lithuania. Ito ang ikatlong booster shot na ibibigay ng gobyerno sa priority sectors kabilang ang A1 o health workers at A2 o senior citizens na may comorbidity. Ayon sa DOH, ang bivalent vaccines ay lilikha at magpapalakas ng immune response hindi lamang sa original strain kundi maging sa 2 Omicron subvariants ng COVID-19. Sinabi ni Dr. Kijia Loren Rosario, Medical Officer at Head ng Health Promotion Unit ng DOH, ito ang unang pagtuturok ng bivalent vaccine sa bansa na susundan ng lungsod ng San Juan ngayong Huwebes, June 22, 2023. Sinabi ni Dr. Rosario na hindi muna nagpaturok ang Pangulo dahil maraming nakalinyang aktibidad ito sa labas ng Malacanang at baka umano makaramdam ng side effects na maging dahilan para makansela ang kanyang mga aktibidad. Sinabi ni Rosario na saka na umano magpapaturok ng bivalent vaccine si Pangulong Marcos Jr. kapag maluwag na ang kanyang schedule. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Dumalo din si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa First National Soil Health Summit na ginanap sa Diamond Hotel sa lungsod ng Maynila. Sa kanyang talumpati sa summit, binigyang diin nito ang pangangailangang matutukan ang lumalalang problema sa mga lupa para sa pagsasaka, partikular sa nangyayaring degradation, acidification at pollution. Ayon sa Pangulo, nagsasagawa na sila ng pagpapatatag ng mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka. Ipinakilala rin sa mga ito ang mga makabagong teknolohiya at makinarya sa pagsasaka upang mas maging mabilis ang kanilang produksyon. Sinabi ng Pangulo na batay sa datos ng DENR, mayroong kabuuang 75% cropland ang vulnerable sa erosion o pagguho dahil sa pagkawala ng nasa 457 million tons ng soil o lupa taon-taon. Mayroon din umanong 47,000 na hektaryang kagubatan ang nawawala taon-taon dahil sa ginagawang conversion.
at may 11 hanggang 13 million hectares ng lupain ang na-degrade dahil sa kakulangan sa soil fertility. We'll need to address the growing problem of the degradation, acidification, and pollution in our soils. As the DNR has reported, 75% of our total cropland is vulnerable to erosion in various degrees, with agriculture losing about 457 million tons of soil annually. The conversion of lands for settlements and the loss of about 47 hectares of forest cover every year contributes significantly to soil degradation. Aside from these, around 11 to 13 million hectares are considered degraded. This is on top of the 2.2 million hectares that suffer from insufficient levels of soil fertility. Making matters worse is the improper use of fertilizers and pesticides that pollute and acidify our soil. Needless to say, Isinulong ni One Pacman Party List Representative Mikey Romero ang pagpapatupad ng Comprehensive Food Stamp Program na makakatulong sa pagresolba ng kagutuman sa mga urban at rural communities. Ang mungkahi ni Romero ay nakapaloob sa inihain niyang House Bill No. 8532 na layuning makapag-ibayo ang pagbibigay ng tulong sa mga mahihirap o disadvantaged sectors. Nakapaloob sa panukala ang pagkakaroon ng mas maayos na ugnayan sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at Department of Agriculture. Base sa panukala, isasagawa ng DSWD ang food stamp program, katuwang ang Department of Agriculture na siya namang kumikilos para mapalawak ang merkado ng ating produktong agrikultural. Inihain ni Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte ang panukalang bigyan ng diskwento ang mga tinaguriang junior citizens o mga batang edad 12 taong gulang pababa. Sa ilalim nito, ma-enjoy ng mga junior citizens ang diskwentong na nakukuha ng mga senior citizens tulad ng 20% discount at VAT exemption sa pagbili ng medisina, gatas, milk supplement, professional fees sa mga doktor, medical at dental services admission fee sa mga amusement park at funeral at burial services. Ayon kay Villafuerte, sakop lamang ng diskwento ang mga batang kabilang sa pamilyang kumikita ng mas mababa sa 250,000 pesos kada taon. Bibigyan naman ng junior citizen ID at booklet katulad ng mga senior citizen. Posible namang pagmultahin ng 50,000 hanggang 200,000 pesos ang mga individual o establishmento na hindi bibigyan ng pribilehiyo ang junior citizen habang posible ring makulong ng 2 hanggang 6 na taon. Ibinasura ng Sandigan Bayan ang hiling ng government prosecutors na magpresenta ng bagong testigo sa ill-gotten wealth case laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at sa asawang si Imelda Marcos dahil sa lack of merit. Inihayag ng anti-graft court sa 7-page resolution sa civil case 0178 kaugnay ng Eastern Telecommunications Philippines Incorporated shares na nakitaan ng lack of competence. Ang hiling ng prosekusyon na magpresenta sa bagong testigo sa paggulong ng kaso. Ayon sa civil case 0178, nakarehistro ang shares ng mag-asawang Marcos sa ETPI. Nais ng government prosecutors na kinakatawan ng Office of the Solicitor General at ng Presidential Commission on Good Government na palitan ng siyam nitong testigo na isang hindi pinangalanang opisyal ng Sandigan Bayan 3rd Division. Bagamat kinikilala ng Sandigan Bayan na nais ng prosekusyon na ipresenta ang hindi pinangalanang Sandigan Bayan 3rd Division employee bilang testigo sa civil case 0009 at para matukoy ang transcript of notes ng kanilang testimonya. Nakita ito ng anti-graft court bilang intensyon na i-adapt ang kanilang pahayag. Ayon dito, labag sa karapatan ng defendants sa due process dahil hindi kinasuhan ang civil case 0178 defendants ng civil case 0009. Naaresto ng National Bureau of Investigation ang presong si Jad De Vera na itinuturong bagman ni suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ito ay matapos makunan ng salapi na ibibigay umano dapat sa 10 sospek sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo.
Si Dera ay nahuli matapos matukoy ang lokasyon sa isang hotel sa Maynila. Magugunitang lumutang noon ang balitang nag-alok ang dating DOJ Undersecretary na si Reynante Oreco ng 8 milyong piso sa bawat sospek ng Degamos Ley para bawiin ang kanilang salaysay na sangkot si Teves sa pagpatay sa gobernador. Sa aming pagbabalik, mga Maguindanao politikos tutol sa panukalang paghati sa bayan ng Datu Odin Sinsuat. Habang si Cebu City Mayor Mike Rama itinanggi ang issue ng MCWD privatization. Pero sa ngayon, heto muna ang ating politiko highlights. Kaugnay sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon, Cebu City Mayor Mike Rama itinanggi ang issue ng MCWD privatization. At ilang opisyal mula Maguindanao del Norte binatikos ang panukalang maghahati sa bayan ng Datu Odin Sinsuat. Sa mga detalye kukwentuhin sa atin ni April Magaling. Handang tutulan ng mismong alkalde ng bayan ng Datu Odin Sinsuat na si Datu Lester Sinsuat at iba pang mga kapwa niya politiko ang panukalang paghahati sa kanilang bayan para makabuo ng 2 bagong munisipalidad ang lalawigan. Ang nasabing panukala ay inihain ni Deputy Speaker of the Bangsamoro Parliament Lawyer Lanang Ali Jr. na ayon kay Mayor Datu Lester ay hindi dumaan sa tamang proseso o nagkaroon ng anumang konsultasyon sa pamahalaang lokal maging sa mga barangay. Sa ilalim ng nasabing panukala, magkakaroon ng panibagong 2 munisipyo sa lalawigan ng Maguindanao del Norte na bubuuin mula sa mga barangay ng Datu Odin Sinsuat Municipality na siyang tatawagin nilang Datu Balabaran Sinsuat Municipality at bayan ng Sheikh Abbas Hamza. Sa panayam naman ni dating Congressman Datu Ronnie Quisada Sinsuat, iginiit niya na dapat mas pinaprioridad ng mga mambabatas na isulong na maging isang syudad ang bayan ng Datu Odin Sinsuat kesa hatiin ito. Samantala sa pamahalaang syudad naman ng Cebu, bunsod ng maingay na isyu na umano'y balaking isa pribado ng City Hall ang Metropolitan Cebu Water District. Tinawag na blatant lie ni Mayor Mike Rama ang akusasyong ito na nagmula sa mga MCWD Board of Directors kung saan inakusahan nila ang alkalde sa balakin anyang ibenta ang kanilang water district sa kumpanyang pag-aari ng bilyonaryong negosyante na si Manny Villar. Sa kabukod na panayam naman ni Cebu City Legal Officer Jerome Castillo, saan ito na imbis pag-usapan ang privatization, binanatan niya ang mga MCWD Board of Directors na sagutin rin ang reklamong inihain laban sa kanila ng mga employees union na may kaugnayan sa mga corruption issues ng ahensya. Git naman ng mga opisyal ng MCWD sa pangungunayan ni Chairman Jose Dalus III na nakaapekto sa kanilang operasyon ang nabuong alitan sa pagitan ng City Hall at mga Board of Directors kung saan binigyang diin ni Dalus ang pagpapatalsik sa kanya sa nasabing government-owned and controlled water utility. Nabatid na hiniling ng mga petitioner mula sa MCWD Employees Union ang pagtanggal sa 3 board member kabilang na sina Chairman Dalus, Director Miguelito Pato at Jodeline May Seno na di umano'y may nakakapinsalang aksyon sa government and public services. Sa Bicol naman, ikinagulat ng pamahalaan ni Governor Edsel Greco Lagman ang pagdagsa ng mga pamilyang lumilikas bunsod pa rin niya ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Batay kasi sa Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, umakyat na sa higit 20,000 evacuee ang naitala nila. Doble ito mula sa higit 10,000 lamang na kanilang inaasahan simula nang ideklara ang Alert Level 3 kung saan hanggang 6 km permanent danger zone lamang ang dapat na ilikas. Ang nasabing karagdagang bilang ay nadiskubre
nadiskubreng nagmula sa bayan ng Ginubatan at Santo Domingo na lumalabas na sakop na ng 7 to 8 kilometer PDC mula sa bulkan. Gayunpaman sa nakaraang pakikipagpulong nilagman kina Santo Domingo Mayor June Aguas at Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, binigyang diin ng gobernador ang kahalagahan na mabigyang solusyon sa maayos na usapan ng anumang kalituhan sa pagpapatupad ng pulisya ng pagliligas sa mga residenteng apektado. Habang sa Valenzuela City, target ni Mayor Wes Gatchalian na mabigyan pa ng dagdag lugar ang kanyang mga kababayan kung saan sentro umano ang sama-sama at kasiyahan. Kahapon ng pangunahan ni Mayor Gatchalian ang groundbreaking ceremony ng 2 bagong itatayong parke na may layong madagdagan pa ang mga open spaces at pasyalan sa lungsod. Isa rito ang Poe Park na may lawak na 500 square meter at ang skate park na itatayo naman sa ilalim ng NLEX Harbor Link. Ayon sa alkalde, ang bagong infra project na ito ay nakalaan para may kaaliwan ang mga pamilya at mga residente ng Valenzuela City. Ako si April Magaling at ito ang Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidahu at makichika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan mamaya si Partner Zigo sa aming pagbabalik. Been waiting, feeling, waiting too. In my imagination, I be all up on you. I know you got that fever for me, 100 and 102. And boy, I know I've got to see my temperature's through the Para sa ating Politi-Woo of the Day, The Who. Itong mambabatas ang nagpaunlak ng panayam sa isang mamamahayag habang natutulog sa kabilang linya. Ayon sa ating scooper, oras noon ng panganghalian ng i-text umano ng miyembro ng media ang senador para hingi ng panig o opinyon nito sa ilang mga usapin sa gobyerno. Siyempre sa kulturang Pinoy, hindi na mawawala dyan na kapag after lunch may tinatawag na siesta time. Kaya itong si Subject tila nakatulog yata sa kwarto habang nakabreak at nagpapahinga matapos ang kanyang pananghalian. Nagtataka raw ang media kung bakit hindi nagre-reply ang senador gayong free time naman ito ng ganong oras. Kaya makalipas ang ilang minuto, tila nainip ang mamamahayag at sinubukan na niyang tawagan ang opisyal. Bagamat sinagot naman daw ni Subject ang tawag, kapansin-pansin, nalutang ito sa kabilang linya na tila naglalakbay ang diwa. Paano naman kasi, panaysang ayon lang o puro oo ang mga sagot ng mambabata sa reporter na mukhang hindi naintindihan ang mga tinatanong sa kanya. Kaya ayun, kinabukasan, naking gulat na lang ni Subject nang mabasa niya ang artikulo kaugnay sa nasabing interview. Kumbaga sa eksena sa mga pelikula, subukan niyang imaginein na yung bida ay tinamaan ng hangover from one to sawang walwalan tapos sinusubukang alalahanin ang kalokohan niya that night. Hangover yun oo. Hindi raw kasi matatandaan ng senador na sinabi niya ang mga bagay na nakasulat sa artikulo dahil tulog ito. Pero sa kagustuang hindi mapahiya ang reporter, ay pinanindigan na lamang niya ang laman ng article. Para hindi kayo magka-hangover tulad ng ating political subject, eto na lang ang inyong clue. Ang inyong political subject ay hindi nagsusuklay at may letrang R sa kanyang pangalan. Baka na may nananaginip lang siya, akala niya, no? Sana pinaresked mo na lang. Pero break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Kaya naman halika't pasadahan natin ang ilan sa mga political snitch this Wednesday.
Proud mommy ang peg ni dating VP Leni Robredo habang ipinagmamalaki nito ang writing skills ng anak niyang si Trisha, na ngayon nag-aaral sa abroad para sa kanyang graduate studies sa larangan ng medisina. Sa Facebook page ni Robredo, ibinida ng dating opisyal ang latest article ni Trisha para sa Harvard Institute kung saan feature sa nasabing artikulo ng batang Robredo ang isang foreign independent journalist. Ayon kay former VP Leni, pinagsasabay ng anak nito ang pag-aaral habang tumatayong isa sa editorial intern ng nasabing institusyon sa Amerika, nakilala sa interdisciplinary research. Wow! Samantala, bongga naman ang dating ng Father's Day kay Etiague Isabela Mayor Francis Faustino, Kiko D at sa asawa niyang negosyante na si Jessica Gallegos. Ika nga, best gift ever ang natanggap ng politiko couple ngayong taon dahil sa +1 na blessing sa kanilang lumalaking fam-bam. Sa post ng politiko wife, makikita ang isang ultrasound photo ng well-formed fetus na anyay, "Our Lord always knows what's best." What's best? Ayan. Habang binati nito ng Happy Father's Day si Mayor Kiko. Literal na bongga na may effect pa ng confetti ang mala-double celebration na ito sa pamilya D. Dahil hindi lang 2, kundi soon-to-be father of 3 kiddos na si Yorme Kiko. Congratulations po! At syempre, speaking of kiddos, kinaaaliwan naman ni Vigan City Councilor Janina Medina Feriñas ang konyo accent ng kanilang baby twins na sila Riley at Felicity. Spotted sa short video ang very foreigner accent ng anak nila, ni Luwag City Vice Mayor Carlos Fariñas, habang ipinaliliwanag nito ang paglalaro ng patok na lato-lato. Tuwang-tuwa ang opisyal sa baluktot na dila ng anak habang binabanggit ang mga Tagalog term. Panoorin natin. In English. What? It's called clackers in English. How about in Tagalog or Ilocano? What do they call it? Lato-lato. Lato-lato. But in English? Bananas. Oh. Clackers. Ayan, very famous talaga ang clockers. Sorry, may natutunan ako ngayon. Habang sa nabotas, bida-bida naman. Si Congressman Toby Tiangco nang maki-join ito sa lunchtime bonding ng mga katrabaho habang ipinapakita ang healthy na baon niya. Sa mga ka-table nito na pawang tila ordered meal sa kantin ang nasa hapag. Sa short vlog ng kongresista, panay paliwanag si Tiangco sa special menu ng lunch meal niya. Naanyay sayang kung hindi niya kakainin. Spotted namang muli sa nasabing video ang minsay nag-trending na hashtag Pink Tupperware ni Mrs. Tiangco na dahilan ng tawanan ng grupo. Okay, natsempohan ko po silang kumakain dito. Oh, so, kasi lunch break, ang sisipang nito. Tingnan mo, ngayon palang kakain, no? Kasi kahapon walang sesyon, di ba? Lunes. Ngayon nag-sesyon sila, inayan lang ako mag-lunch. Sayang naman yung baon ko. So, ito lang ang kainin ko. Sabi naman ni Grace, pink na naman to. Hindi naman ako nag-impake nito. Ang impake nito, si Mana. Oh, so hindi ko kasalanan yan kung bakit yan ang binigay niyo dyan. Oh. Mula po sa buong organisasyon ng Politiko Online at syempre ng sister news outlet namin na Abante. Maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala sa aming pamamahayag at pagbabantay sa mga aktibidad ng pamahalaan. Batay kasi sa isinagawang survey ng Publicus Asia Incorporated, similar June 7 to 12, lumitaw na patuloy na tumataas ang tiwala ng mga masa sa Politiko Online simula noong isang taon hanggang ngayong second quarter ng 2023. Kung saan umabot sa 34% ang nagbigay ng kanilang moderate trust sa inyong lingkod,
habang nananatili naman sa 13% ang aming nakuhang high, very high plus very high trust rating yan ha. Samantala, ang Abante ay nakikipagsabayan rin sa iba pang malalaking news outlet sa rating nitong 41% moderate trust at 16% very high trust para sa ikalawang quarter ng 2023. Grabe yun, partner. No? Talagang ang sarap sa feeling na pinagkakatiwalaan. Iba yun. Yes, and syempre patuloy po kami maglilingkod at salamat sa mga sumusuporta po. At yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako po si Milea Moreno. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo bukas, alas 8 pa rin ng gabi, para sa mga kwentong politiko. Muli, magandang gabi.